No choice ako kasi wala sa aming nag-groom. Gugupitan ko talaga to. Kasi kung nakikita nyo, naninilaw talaga si Sanji, oh. Napakalbo ko tong batang to. Tingnan nyo, oh. Kaya pala sabi ko, ang baho. Yung pet niya pala, punong-puno ng tae. Kasi sobrang kapal ng balahibo. Gugupitan ko na si Sanji, guys. Gugupitin talaga natin yan. Kasi sobrang haba na, oh. Itatry kong i-shave ng mainit. Oh, no! Ayan, ay, hala. Ayan, guys, o, tingnan nyo, oh. Kailangan talaga siyang ma-shave pala kasi under nung buhok, ang dami nang nagiging libag-libag. Oh my God, ano to? Hala, hindi ko alam. Shit, ano yan? Kaya sa tenga mo, akala mo, ito babawasin natin to. Gagawin ko siyang ganito, oh. Ganito siyang ganyan. Akala mo, ha? Pakatagal namin walang update sa vlog namin. As you can see, ilang days, ilang week hata kami walang vlog. So dahil dyan, baka nagulat kay Sanji, sobrang laki na po niya. Ay, sorry baby. Sobrang laki na ni Sanji. At hindi lang sa laki tayo nagbabase. Sobrang kapal din ang balahibo niya. So dahil dyan, I decided na gupitan po siya talaga. Baka sabihin nyo, bakit mo gugupitan si Sanji? Natural sa kanya. Sobrang hirap po kapag sobrang kapal ng balahibo niya masyado. Kasi po, ito, panoodin nyo tong clip na to, dito nyo mapapatunayan na sobrang hirap i-maintain ni Sanji as compare kay Sabrina na sobrang linis niya. Ay, naku, Diyos ko po. Si Sanji po, ayan, basa nga, nararamdaman ko parang may tae na naman siya sa buntot. So, lagi po siyang sumasabit yung mga tae-tae niya sa buntot, sa paa po yung wiwi niya dito. Ayan, naninilaw po. Ayan, oh, sobrang naninilaw yung balahibo niya. Oh, diba? Tapos dito na naman, oh, ayan. So, kailangan ko siyang i-shave talaga. Sa putotoy niya, oh, lagi din nagkakaganyan. Once, guys, na napapabayaan to, pwede itong ma-infection. Kailangan mo talaga siyang laging i-shave dito sa part na to kasi, ayan, nawiwiwian, oh. So, i-shave ko yan sa dito ko dyan. Magpakahirap niya kasi, guys. Tingnan nyo naman yung paa niya, oh. So, samahan nyo ako sa journey namin. Lilinisin natin si Sanji. Gugupitin natin siya. Kakalpuhin ko to magiging layo na butikito. Patingin nga. Ayan guys, oh, sobrang no! laking problema kay Sanji. Kailangan ko siyang gupitan talaga. Ipapakalbo ko tong batang to. Tingnan nyo, oh. Kaya pala sabi ko, ang baho. Yung pet niya pala, punong-puno ng tae. Kasi sobrang kapal ang balahibo ni Sanji na ayan, oh. Sumasama na yung tae sa balahibo niya, oh. Napakahirap niya linisin. Diyos kong bata to, oh. Ay, naku, puro tae. Ang baho. Daig pa nito ang balsanggol na tumae sa diaper. Kasi nakadikit na sa balahibo niya, oh. Kaya pala ang baho-baho namin sa loob ng bahay. Sabi ko, may tae. Ikaw pala. Ano, humiga pa naman to sa sopa. Naku, ang sopa ng puro tae. Upo, sige. Guys, bago kami magsimula, bibigyan ko sila nito from Value Pet na to. And papakainin ko muna sila. Para mauto sila Sanji at Sabrina. Na bago ko sila gupitan, talaga sumunod sila. O, ayan. O, go. Sabsab, mamaya ka na. Si Sabsab, guys, hindi ko siya priority gupitan kasi alam nyo ba, ever since, never siya nagpag-groom si Sabsab. Kasi nga, napakalinis itong batang to. Ayan, o. Yung post na naman ang kadilaw-dilaw, o. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sanji. Hi! Dito ka! Bata! Bata! Dito. Kami. Sanji, come. Ay! Sanji, oh. Pakahirap pa naman ito design ng gupitan. Takot siya sa clipper. Hindi ko lang alam ngayon, ha. O, Sanji, oh. Wait lang, Sabsab. O, Sanji. No! Dito. Ayan, tinan niyo yung difference, ha. Ayan. Ang post nilang dalawa, tinan niyo kung sino ang masalaula. Malinis si Sabrina ng bata, unlike kay Sanji. Good girl. Good boy. O, ito sa'yo. Bubuksan natin to. This is from Value Pet, ha. Pork heart naman to. Hydrated siya, guys. Air dry siya. Air dry. Pinatuyo siya. Ay, ayan. Wait lang, anak. Ayan. Ayan. Natataranta si Sabrina. Uulo siya every time na aamoy niya to, eh. So, si Sabrina, mabait naman yan pag may tricks din.
Ayan. Go. Mamaya na. Mamaya na. So, sisimulan na natin gupitan. Uunahin natin gupitan si Sanji. So, eto na, simulan na natin. Ito yung ginagamit ko, binili ko lang siya online. This is not sponsored. Hindi pa na, ano, malis ka dyan. Malis ka, hindi ka pa na, ano ha. Sanji, wag malikot ha, gugupitan. Baka iba ang magupit sa'yo. Gugupitan natin siya, ayan. Natin yung pos. Naku, napakakapal. Hindi pa naman ako magaling magupit-gupit, guys. Diyos ko, patawarin to mga to. Kung ano mag-itsura nito. Sana wag silang masugat sa akin. Napakakapal, grabe, baby. Sabrina naman, oh. Nakahagip si Sadsad, no? Naka-zoom in yun, no? Nakazoom in, ayan, oh, guys, oh. Gugupitin natin. Hindi ko alam kung hanggang saan ba dapat gupitin. Pero kayo... Ayan guys, oh. Gupitin natin. Ang ganda. Naka-shape na. Ayan guys, sinisimulan ko na siyang... Hoy, sab-sab, tumigil ka dyan ha. Medyo sensitive dito sa part na to. Nasugatan ko na sa dati. Kaya naawa ako. Kaya dinadahan-dahan ko na. Yung dapat lang ito ko. Hindi ko alam kung tatanggalin ko na din to. Sige. Hoy, wag ka malikot. Baka kung ano mahiwa ko. Naku naman. Sanji ha. Baka kung ano mahiwa natin eh. Mamaya mahiwa ko yung ano mo. Braso mo. Yung legs. O iiyak ka naman. Titrim natin ng maayos yan. Dapat maging maganda yung result niyan. Gugupitan natin ikaw. Naku, hindi pwedeng hindi. Hoy! Naku po, madadali ang mukha! So ayan guys, gugupitan ko din siya. Go, Jeric, naka-record yan na. Gagamitan ko ng gunting kasi yung razor delikado. Hindi ko alam kung tama itong ginagawa ko pero ititrim ko siya ng ganyan. Trim lang. Ayan, ginugupitan ko na si Sanji guys. Gugupitin talaga natin yan. Kasi sobrang haba na oh. Pero correct lang kung tama ba yung ginagawa ko ha. Baka sabihin nyo bakit ipapag-groom. Wala pong grooman dito sa amin. Napakalayo po. Eh wala naman po kami sa sakyan pa. So kailangan ko talaga ako yung gagawa nito ha. Ibabash na naman ako. Bakit hindi mo kasi ipag-groom? Dami-dami lang pera. Ganyan. Eh wala po kasi dito nag-groom sa amin. Ayan oh. Ayan, kailangan mag-groom siya oh. Naku, tingnan baby. Ayan. Sige itong kabilang part. Wag malikot ha. Papaluin ko ah. Papaluin ko yan pag malikot. Ay, asan yung supply? Naging parlorista po ako ng di oras. Actually talaga wala po akong talent sa pagugupit. Sorry na. Wala talaga akong talent sa pagugupit. Kaya hindi ko alam kung ano magiging resulta ng itsura ng mga anak ko dito sa akin. No choice ako kasi wala sa aming nag-groom. Gugupitan ko talaga to. Kasi kung nakikita nyo, naninilaw talaga si Sanji. Oh. Kailangan ko siyang magupitan. Kasi, gugupitin natin yan. Ayan oh, napakalagkit nito guys. So itong dilaw na part na to. Lagkit-lagkit na. Kaya ginugupit ko siya para matanggal yung stain din, tapos mag-renew yung balahibo niya. Oh, hala! Baka bibi mahagip kasi yung mukha mo. Gusto mo maging si Tasyong kalbo ka? Kakalbuhin na talaga kita. Mamaya yung pigti mo kakalbuhin ko talaga yan. Nakita niyo yung paa na yan ni Sanji. Ayan oh, oh, nagdidikit-dikit na oh. Ayan, ang sama. Ang baho niyan guys, bumabaho yan kapag hindi naaayos. And si Sanji, si Sabrina walang ganyan. First time ko si Sanji kasi makapag-alaga ng ganito kakapal na. Ayan oh. Ayan oh. Ang hirap oh. Pati yung razor nahihirapan na. Parang lobat na agad ah. Ayan. Ayan, medyo nilaliman natin yung talim. Hala, parang lobat na siya agad. Naka-charge lang ah. Parang hindi nakakayanin yung gugupitan ko. Gugupitan ko na lang siya. Yung mga gilid-gilid. Ako, mamanumanuhin ko na lang yung gilid kasi natatakot ako na ma-razor siya. Saka, buti. Ay, sorry na po po. Nasa mukha na. Walas ka dyan. Naukab, hala parang pangit. Hindi, sige, ito rin isa papantayin ko na. Ayan. Gupitin natin. Dapat tanggalin pala yung mga dilaw-dilaw, no? Sige, gugupitin ko na rin. Sorry na, baby. Si Sanji, hindi na ata nakakahinga ah. Ay, wag tatanggalin! Wag tatanggalin! Wag tatanggalin. Wag tatanggalin ang kamay. Pag nadali ang mukha mo, baby. Hala, ang dami natin balibo eh. Wait lang. Oh, ang pangit. Para siyang ano.
Para siyang ibon na napaltos. Ang pangit, baby, sorry. Okay lang, paa lang naman yung pangit. O, malikot, baka masagi ang mukha. Ayun na pati bumana nung importante sa lahat, ayan, gugupitin ko na lang to, magugupit na lang ako dito sa part na to. Ayan, ang pangit to. Paano ko siya gugupitan? Baka mapasama. Sige, gugupitin natin ang gugupitin to, basta. Ayan, Ayan. Baka madali ang tumbong ng gugupitan natin siya. Basta kung anong gupit na lang lumabas. Wala, sorry anak, di ako marunong. Ay, wag malikot! Bibi! Yan, ginupit ko na po. Kasi nga guys, tama naman ang balahibo niya. O, kailangan talaga siyang magupitan. Sorry na guys, kung gusto ko man... Ay, naku, itlog na pala yun. Munti ko. Naku, baka madala ng itlog ng anak ko. Mas lalong di talaga siya magkakaanak. Ayan guys, dito around the butt. Yung labasan talaga ng pupo niya. Ito yung pinakang main problem ko. Baka after ng result nito, ang pangit ng resulta ng... Ayan. Kailangan i-shave to kaso nga lang hindi gumagana. Bibi, umalis ka dyan, Sam. Try ko i-shave guys ha. Sam, alis! Ayan tumitibok-tibok pa ang puso Sensitive tong part. Ayan guys, very sensitive pa naman tong part na to kasi pwet to Kailangan maingat ha. Ayan, hala. Ayan guys, tingnan nyo Kailangan talaga siyang ma-shave pala kasi under nung buhok, ang dami nang nagiging libag-libag. Oh my God, ano to? Hala, hindi ko alam. Shit. Ano yan? Ano to? Tai? Parang taing tumiga siya, parang tubol. Ay, sorry baby, parang nasasaktan si Sanji. Naku, walang kasilbi-silbi naman to. Hindi gumagana ng maayos. Ayan, mukha siyang bulaklak. Mukhang bulaklak yung pet ni Sanji. Mukha siyang bulaklak, Alam, parang bulaklak. Try na. Parang ay, nag-iipan na naman, mamaya. Diba? Parang bulaklak yung shape. Kita natin yung result nito after. Mabait naman ni Sanji, good boy, Parang bulaklak, Diba? Parang bulaklak yung shape. Kita natin yung result. Tama na kayo. Ay, ito pa, ayan, tinan mo, ayan, mga sabit-sabit ng tae, kaya langan talaga siyang mabukit. Wag magalaw. Pag lumalagpak yung tae, feeling ko dito pa isa. Ang talagang matanggal. Ayan. Ay, napasobra ako sa gupit ko. Ano? Pangit. Sorry, baby, napasobra ata yung gupit ng daddy. Ayan, malapit na si Sanji. Huwag malikat. Pinapantay. Napakapangit ng gupit ng daddy. Inuukap ko din yung mga dilaw-dilaw para mabalitan niya yung malamig. Ukap tuloy, baby. Tingnan mo, ayun naninilaw po. Ano ba, hindi ko alam kung dilaw ba ito. Gupitin natin yan. Sige. Gupitin natin. Ito sa tenga, gugupitin. Sige. Gugupitin natin yan sa tenga mo. Akala mo, ito babawasin natin ito. Tatanggal. Gagawin ko siyang ganito. Ito, tanggal na. Akala mo Pagka mag-in-out ito, kung bakalata mo, ang dami na natanggal guys. Babawasan mo. Gugupitan natin siya kasi lagi itong nababasa ng wiwi. Ito naman kabila, tingin. Ayan, babawasin natin ito. Guys, yun lang, patingin. Papakita ko sa inyo yung final look na papaliguan ko lang itong batutang to. Isabsab, hindi ko siya gugupitan. Ang takbong-takbo. Ayan siya, bagong ligo na yan. Wow! Ang linis na ng kanyang paa. Linis na. Wow! Ang pugi-pugi na yan, bagong ligo. Bakit basa na malagat to? Ayan guys, medyo malinis yung ganun. Yung post niya, malinis na po yung paa niya.
you to charge me now. Lang muna. Ayan o, na-shape na natin. Ayan na siya. O, isa naman o. Ito, hindi ko ito shape kasi napakalinis ang paa niya no, guys.